1, go! Unboxing tayo ng Basues fast charging data cable Charger. para sa ating iPhone. So, nabili natin siya made in China. So, open na natin. So, nabili natin to ay 300. Basta 300 pesos. So, guys, yung anak ko kamali-mali, oh. Gustong-gustong siya ang magbukas. Ang mami na magbubukas. Yan. Mami na kasi sila. Ano pa mo kasi? Wait lang, guys. It's a tape. Yan, tanggalin natin yan. So, 100 cm ang ating binili. Sa kabila. Opo. Yung anak ko po ay idol po ako. Gustong-gusto niyang siya ang mag-unboxing. Wow. Wala pa. Wait. Wait. This. Oh my God. So, yan guys. Tang kamay. So, ito na po yun guys. So, ang ganda. Pure black. Oh, no, baby. Mami na. So, yan guys. Meron siyang ito. Para hindi messy ang inyong cord. Meron siyang pantali. Meron siyang tape. Wow. Ayan. So, try na natin sa ating cellphone. So, ito yung ating power bank. Ating cellphone. Isaksak natin sa ating power bank. Yun. So, ayan guys, oh. Nag-charge na siya. So, ayan guys, okay na po. So, ang nakalagay dito ay 480 Mbps. Transmission speed ay 480 Mbps. So, ang material niya ay zinc alloy nylon braided wire. 2.48. So, yan guys. Fast charging data cable out. So, hanggang dito na lang guys ang ating unboxing ng ating cable. Basis cable. Kasi, ang aking anak ay nakikialam na. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!